At sa ating good news idol, ginang po nagsilang sa tricycle sa harap ng police station. Mga pulis po agad namang umalalay. Para sa good news na yung kwento mo, Idol Ruru Hugotero. Ligtas na naisilang ang isang sanggol matapos abutan ng panganganak ang isang ginang sa loob ng tricycle sa harap ng San Jacinto Police Station. Batay sa ulat, nagtungo sa himpilang ang ginang kasama ang kanyang magulang upang humingi ng tulong dahil sa nararanasang paghilab. Agad namang umalalay ang mga tauhan ng San Jacinto Police Station na si Patrolwoman Jeriel Ilimil, Police Captain Philip Bally at Police Chief Master Sergeant Melissa Nabor. Habang hinihintay ang sasakyang magdadala sa ginang sa ospital, tuluyan na itong nanganak sa loob ng tricycle. Sa gitna ng biglaang sitwasyon, maingat siyang inalalayan ni Patrolwoman Ilimil hanggang sa ligtas na maisilang ang sanggol. Agad ding dinala ang mag-ina sa Mapandan Community Hospital sa tulong ng MDRRMO upang mabigyan ng kaukulang medical atensyon. Patuloy ito na ang serbisyo publiko ay hindi lamang pagpapanatili ng kaayusan kundi pati na rin sa agarang pagtugon sa oras ng pangangailangan. Yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatag IFM. IFM News. IFM News. IFM News.